Ayan po, meron po tayong papalitan ng timing belt, Wrangler 3A. Ayan po, papalitan natin ng timing belt. Palitan tayo ng timing belt, tapos palitan na rin natin ng tensioner. Okay, Toyota 3A. Okay. Oh, 3A. Itanggalin po natin muna yung positive ng battery para masiguro natin na walang mag short circuit kahit may madikit man tayo sa mga wires, lalo na sa alternator. I-set po natin sa top dead center bago natin tanggalin yung cover. Ayan po, natanggal na natin yung timing belt. Okay, ang gagawin po natin, lilinisin natin yan habang binibili yung
parts. Okay, ayan na po. Ito po yung mga parts na papalitan natin. Yung kanyang mga fan belt, tapos yung timing belt, tapos yung tensioner bearing. Okay, palitan po natin.
Ayan na po, nabuo na po ulit natin. Palitan natin ng fan belt para sa power steering at para sa alternator at water pump. And then napalitan natin ng timing belt. Okay. Toyota 3A. So,